mga bata, excited na ba kayong matutong bumasa sa unang hakbang sa pagbasa Aralin 2? Okay, so by the way, ako nga pala si Teacher Sabina. Ang gagawin natin ay babasahin ni teacher ng 2 beses and then kayo naman pagkatapos. Naintindihan ba mga bata? Ready na ba? A E I O U Anong tawag nila mga bata? Ito ay patinig o vowels. Dahil sa patinig o vowels na yan, natuto tayong bumasa. So, simulan natin mga bata. Ready? Dito naman tayo kay katinig. D O Da De Do Do Bulo Bula Bola Dulo Iba Dila Lobo Abacada Avocado Adobo Alila Bilao Kabibe Lalaki Kilala Akala Kabila